Okay, so, share ko sa inyo to guys, no? Kung paano natin, guys, mapix, guys, yung Gcash application natin, guys, na merong lumalabas, guys, na uh, something went wrong. So, kung merong lumalabas sa inyo, guys, na something went wrong sa inyong Gcash application, guys, ay pwede ninyong gawin ito, guys, yung mga steps natin, guys, no? So, una natin gagawin, guys, kapag nagkaroon, guys, ng something went wrong sa inyong Gcash application, guys, so, pwede kayong mag-switch sa inyong Adita to Wi-Fi, guys, no? So, alimbawa, ganito, guys, no? So, kapag naka-Wi-Fi kayo, guys, yan, So, try nyo guys magpalit guys sa dita nyo guys, no? Yan. So, kapag nakadita naman kayo guys, so try nyo guys i-access guys sa Wi-Fi nyo guys, no? Yan. So, try nyo guys yung uh, dita guys. So, try nyo guys yung dita, i-access nyo guys yung GCash application nyo guys. Okay? So, kapag uh, ganun pa rin guys, meron pa rin lumalabas na something went wrong sa inyong GCash application. So, pangalawa natin gawin guys, punta tayo dito guys sa ating settings guys, no? ito guys sa settings natin. So, punta tayo diyan, Click natin yan. So, pagdating natin dito guys, hanapin lang natin dito guys yung uh, app management or yung application management natin or yung app list natin guys. No? So, click natin yan. So, pagka-click natin guys, hanapin lang natin guys yung uh, app list natin. So, makita nyo guys ito. Yan. So, pagdating natin dito guys, hanapin natin dito guys yung A Gcash application natin guys So kapag hindi niyo guys makita guys yung Gcash application yung guys So pwede niyo siyang search guys no Dito guys sa search engine natin Gcash So automatic guys ay lalabas na yan siya guys no Yan So yan yung uh, Gcash application natin So back tayo guys So sample lang yan guys no Kapag hindi niyo guys makita So minsan guys ay nakatago naman guys yung uh, Gcash application natin So pwede nating ishow system para makita natin lahat guys na uh, Application natin guys So, dito, guys, hanapin natin, guys, yung uh, Gcash application natin. So, pwede naman natin yung shortcut, guys, no? So, back tayo, guys. So, kapag, halimbawa, hindi nyo makita sa, sa settings, guys. So, pwede nyo natin shortcut. I-hold lang natin yan, guys. Tapos, i-click lang natin, guys, yung uh, app info na ito, guys, no? Ito. Yan. So, automatic, uh, pupunta natin dito, guys, sa ating uh, Gcash application. Okay? So, balik tayo doon guys, sa settings natin. Ah... Uh, app management, tapos app list. So, hanapin lang natin dito guys yung uh, Gcash application natin. Yan. So, kung makita nyo guys, ay ito guys yung Gcash application natin. So, click natin yan. So, pagka-click natin yan guys, yung gagawin natin dito guys, ay click natin guys yung first stop na ito guys. No? Itong sa gitna na ito guys. So, bakit natin yan guys, click guys yung first stop. So, kailangan natin guys, i-click guys yung first stop guys. Para kapag nag-clear tayo guys ng storage, at ng catch at yung clear data guys ay hindi siya magra-running guys no so click natin guys yung ah uh, first stop na ito. So, click natin yung first stop. Tapos, click natin guys yung storage usage. Yan, tapos click lang natin guys yung clear data guys, no? Yan, so click natin okay. Yan. So, ngayon guys, kapag nagawa na natin ito guys, so try nyo guys i-access guys yung uh, Gcash application nyo guys kapag okay na guys, no? So, try nyo guys i-access guys. So, halimbawa ganun pa rin guys, ay lumalabas pa rin guys yung something went wrong sa inyong Gcash application guys. So punta tayo ah uh, punta tayo dito guys ulit guys, sa settings or punta tayo dito guys sa ating uh, GCash application guys. So hold na natin so pakita ko sa inyo guys yung shortcut tapos click natin guys yung app info na ito. So dito sa app info guys, ito guys yung uh, tatlong ano guys no, tatlong way o tatlong paraan guys kung paano natin guys ma-fix guys yung uh, something went wrong sa ating GCash application guys. So dito guys sa uh, hanapin natin dito guys sa uh, Ah uh, Gcash application natin dito guys 'yung uh, permission guys. So minsan guys ay uh, hindi natin na-allow to guys kaya nagkakaroon uh, tayo guys ng issue guys sa ating Gcash application. So click natin guys 'yung permission. 'Yan. So kung makita nyo dito guys, uh allow. So nakita nyo dito guys 'yung camera, contacts, location. So hindi siya naka-allow guys. So kailangan natin i-allow to guys 'no 'yung camera na ito. 'Yan. So click natin guys 'yung allow only while using the app. So payagan natin guys yung Gcash guys no na access guys. Yan. So minsan kasi guys ah uh, ganito nangyayari guys no sa ating Gcash application guys nagkakaroon guys ng something went wrong guys dahil sa uh, hindi nila access guys yung permission natin guys no. Yan. So allow only uh, while using the app. So back tayo, back tayo. Tapos a uh, contacts natin, click natin guys yung contact. So i-allow lang natin guys. Yan. Tapos sunod natin yung location natin. So, allow only using the app case. Yan. So, kailangan natin guys na payagan sila guys, no? So, microphone naman natin. Uh, microphone. So, allow lang natin only using the app guys, no? Yan. So, storage. Allow lang natin. So back tayo. So try na nyo, guys i-access guys yung uh, GCash application nyo guys kapag merong pa lumalabas guys na something went wrong guys. Okay? So halimbawa guys ganun pa rin merong pa lumalabas na something went wrong sa inyong GCash application. So sunod naman natin gagawin nito guys. Punta tayo dito guys ulit guys sa settings. So ito uh, ibang way naman nito guys no. Kung paano natin guys ma-fix guys yung something went wrong sa ating GCash application. So dito ano, hanapin natin dito guys yung additional settings sa ating Ah uh, dito guys sa ating settings guys sa ating Android. So click natin yung additional settings. Tapos uh, hanapin natin guys yung backup and reset. So click natin ito sa pinakababa guys no backup and reset na ito. Yan so kung makita nyo guys Ah uh, click natin guys yung erase all data factory reset. So hindi naman natin siyang i-erase all data factory reset guys no I-reset lang natin natin dito guys yung network natin guys. Yan, so minsan kasi guys dito nang uh, dito guys yung problem guys no. Dahil nagkakaroon dahil sa uh, lumalabas guys na something went wrong sa ating Gcash application. So ito guys, click natin guys yung reset network settings na ito. Yan, ah uh, ma-reset guys yung uh, mobile network natin. Uh, mobile network settings natin At yung reset wifi yan So kasama na din yung bluetooth yan So click natin guys yung reset network settings yan Tapos uh, ilagay lang nyo guys yung password nyo Kapag uh, meron kayong uh, nilagay na password guys sa yung uh, Android phone device Yan so sa akin guys sampo lang yan guys no So click lang nyo guys yung reset network settings At i-click natin guys yung reset system settings only na ito guys Ito So dalawa yan sila guys no yan. So, kapag uh, nagawaan natin guys, na-reset na natin ito guys, yung reset network settings, reset, reset system uh, settings only. So, uh, back tayo guys. So, try nyo guys, i-check guys yung Gcash application yung guys, kapag mayroong parang lumalabas guys na something went wrong sa ating uh, Gcash application. So, sunod natin guys no. So, alimbawa guys, mayroong parang something went wrong sa ating uh, Gcash application guys. So, ito na yung gagawin natin guys no. Ay, kailangan lang natin i-restart or i-reboot natin guys yung ating uh, device guys. So, ang gagawin lang natin, i-reboot lang natin or i-restart lang natin guys yung phone natin. So, katulad dito guys, no? So, i-hold lang na nyo guys yung power switch nyo guys. Uh, power switch button nyo. So, ito guys, pwede natin siyang mamili lang kayo sa dalawa. Pwede nyo i-restart or pwede nyo siyang i-power off guys, no? So, same lang yan sila guys. magre restart guys yung unreal device natin guys. Yan. So, kapag nagawa na nyo guys, i-try nyo guys ulit guys i-access guys yung a GCash application nyo guys. So sa mga nagtatanong guys no, kapag i-clear dita natin ba yung ating uh, GCash application ay mawawala ba yung laman ng GCash application natin? So ang sagot natin guys ay hindi. So kailangan lang natin ulit guys ay mag-login guys sa ating GCash application uh, para ma-access natin guys ulit guys yung uh, GCash account natin. Okay? So, susunod natin na gagawin, guys, kapag ganun pa rin, guys, meron pa rin lumalabas, guys, na something went wrong sa ating Gcash application, guys, ay dito na natin, guys, i-update, guys, yung Gcash application natin dito, guys, sa Play Store natin, guys. So, wait lang, guys, no, mag-change dito lang, oh, guys, yan, para malakas, guys, yung data natin. So, ngayon, guys, para ma-fix natin, guys, yung something went wrong sa ating Gcash application, so, punta tayo dito, guys, sa ating Play Store, guys. So check natin guys yung ating uh, GCash application guys kapag updated siya guys sa latest na version guys kasi minsan guys kapag old version guys yung ating uh, GCash application guys ay nagkakaroon siya guys ng uh, problem or error guys no kaya nagkakaroon siya guys ng something went wrong guys. So check natin guys yung GCash application natin. So GCash. Yan. Tapos kung makita nyo, guys yung GCash application natin dito guys naka-install siya guys pero yung uh, status niya guys kailangan niya guys i-update guys. So i-update natin nito guys yung Gcash application natin guys. So click lang natin ito guys yung uh, update na ito guys. Yan. So sa akin guys uh, mamaya ako na guys i-update sa akin guys no. So, sa inyo, guys, kapag merong lumalabas na update, guys, so, click niyo guys, yung update na ito, guys, okay? So, sunod naman natin gagawin, guys, kapag okay na yun, guys, na-access na nyo, guys, or na-update na nyo, guys, yung Gcash application nyo, guys. So, try nyo, guys, i-access, guys, no? So, kapag ganoon pa rin, guys, ang lumalabas, guys, meron pa rin something win guys. So, check nyo, guys, yung time and date nyo, guys, no? So, minsan kasi, guys, ay nagkakaroon, guys, ng error, guys, yung Gcash application natin, guys, dahil uh, hindi exact, guys, yung... Uh, time and date natin guys no So para ma-set natin guys yung time and date natin So punta lang tayo dito guys sa ating uh, Additional settings na ito guys Yan So date in time natin So uh, check nyo guys yung date and time nyo guys Kapag uh, tama guys no So kailangan nyo guys ma-set yan guys yung uh, Date in time nyo guys no Para magamit natin guys ng maayos guys yung Gcash application natin okay So kapag okay na yan sya guys na-set na natin At na-update na rin natin So ganun lang guys no para mapix natin, guys, yung ating uh, Gcash application, guys, na nagkaroon, guys, ng something went wrong, guys. So, I hope, guys, na makatulong sa inyo itong video tutorial natin sa mga bago plang lang sa ating YouTube channel. Huwag nating guys, kalimutan, guys, i-click sa subscribe at, yun, at yung notification bell button para ma-update ko kayo, guys, sa susunod nating uh, video tutorial. Thank you, guys, and God bless sa lahat.